again to my channel. For today's vlog guys is ipapasyal po kayo dito sa Saudi Arabia kung saan makakakita po kayo ng iba't ibang klase ng hayop tulad ng kambing guys. So, ibang klase ng kambing yung makikita po natin ngayon. Kasi yung kambing po nila po dito sa Saudi Arabia is mahaba po yung tenga kaya naiiba po sa kambing dito sa Pilipinas. Kaya tignan nyo guys kung anong tsura ng kambing nila is ang haba po ng tenga talaga guys. Kaya yan yung pagkakaiba po dito sa kambing natin sa Pilipinas tapos sa ibang bansa guys. Tignan nyo, yan yung kambing po sa Saudi Arabia. For today guys, yung ibang uri ng kambing na makikita po dito sa Saudi Arabia guys, yung mahaba yung tenga. So thank you for watching again guys at salamat po sa panonood ng mga video ko guys. So abangan niyo po ulit ako next video kung saan na naman kaya mapupunta si Alma Casadok TV guys, kung saan na naman siya pupunta para tumingin ng iba't ibang klase ng